Ang US ang nagmamando kay Aquino mismo sa pinakamataas na antas. At si Aquino naman ay sadyang umakto sa labas ng chain of command ng PNP at AFP. Sapat na sa kanya na si Purisima at na Peñas ang inuutusan niya. Siya lang ang makakapagpakilos sa suspendidong PNP chief na Purisima at halos 400 kawal ng SAF nang walang pakialaman ang PNP officer in charge na si General Espina. Si Aquino at Ochoa ang madalas na may contact sa mga Amerikano na nasa Joint Staff. Nasa US Drone Command Base sila sa Zamboanga City, lantaran ng pakialam ng US sa Oplan Wolverine o Exodus. Binalak at ginawang Oplan sa balangkas ng tinaguriang War on Terror ng US. Ang US ang naghahabol kay Marwan at may alok pang malaking reward money. Merong US drone na nagsubaybay sa assault team, may Amerikanong namatay sa operation, at Evergreen helicopter ng CIA at mga American officers ay kitang-kita sa retrato ng retrieval operation sa mga patay at sugatan ng SAF.